in alternative medicine kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternativo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Kapanalig, simulan po ang araw sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng mga salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe ay mula sa Psalms 34 verse 13 hanggang 14 at nakasulat. Ingatan mo ang iyong dila mula sa masama at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng karayaan. Lumayo ka sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti. Hanapin mo ang kapayapaan at habulin mo. Isa puso sa bawat hakbang ang banal na mensahe mula sa Psalms 34 verse 13 hanggang 14. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternativo at One ASAP Movement. Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Doc Alternativo Newscast. It's Members Day! Kaya maraming promo na naman. Buy one, take one. Lalo na ang buy one, take two promo para sa inyo mga members. Kaya samantalahin, nabili ka ng isa, libre ang dalawa. Sinabi kong buy one, take one kasi may mga out of stocks na product dyan sa brands, meaning naubos na. Kaya kung may available, iilan na lang at buy one, take one promo na lang ang maibigay para mabigyan naman yung iba ng supply. At pag naubos yan, wala nang maibigay muna sa inyo dahil wala pang delivery at kulang pa ang raw material sa paggawa ng mga produkto dahil ito po'y herbal. Kaya hindi natin mautusan yung herbs na bilisan ang pagtubo, paglaki, dahilan na nagkakaroon po tayo ng kakulangan ng supply. So samantalahin po ninyo na dyan sa branch kung saan kayo member, meron pang buy one, take two, din samantalahin. Unahin nyo ng fulvic mineral dahil napaka-importante na haluan, patakan ng fulvic mineral ang inuming tubig para hindi na tayo mamroblema sa pabilang pag-akyat ng blood pressure, sugar, cholesterol, hindi na maging acidic, wala ng heart palpitation dahil masolusyonan agad yung acid reflux, hindi na rin tatama yung urinary tract infection o UTI. Pero kung umaakyat na yung blood pressure, yung sugar, yung cholesterol, mataas na, haluan nyo ng magnesium ascorbate
ang fulvic mineral dyan sa inuming tubig. Like 1 glass of water, 10 drops na fulvic mineral, 5 drops na magnesium ascorbate kada inom. Then gawing pang-almusal ang pagtimpla at pag-inom ng vitamin B complex powder at best milk. Ito naman yung organic na gatas natin para habang nagkakaedad, hindi malilimutin, tumitibay ang buto, maiwasan ang pagdevelop ng osteoporosis, nerve at muscle pain. Kaya ugaliing uminom umaga at hapon. Kung may hilab ng sikmura dahil sa hyperacidity o acid reflux, dagdagan nyo lang ng corn coffee. Kung namumutla na yung kulay ng palad, ng kamay, ng kuko, hindi na pinkish, dagdagan ng molasses para hindi bumagsak yung hemoglobin at pulang dugo po ninyo. In fact, nakasulat to dyan sa brands para masundan talaga ninyo. Hingin lang ang healthy diet guide para mapanatili ang malusog na pangangatawan. At prueba sa sinasabi natin na ikaw ang siyang mag-alaga at matuto sa tamang pag-alaga ng malusog na pangangatawan. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Ako po si Mr. Rodrigo Cruz Jonggon. Paano po kayo natulungan, sir, ng Doc Alternatibo po? Dahil sa Doc Alternatibo, namimintin ko yung kalusugan ko. Kasi sa synthetic medicine, medyo alanganin ako eh. Kaya nag-product ng Doc Alternatibo, medyo maganda. Kasi maliban sa wala ng side effect, epektibo pa. Kami nagpapasalamat sa Doc Alternatibo dahil sa patuloy na serbisyo nila sa program nila na puro natural. Katulad ng halimbawa ng isolation. Sa isolation lang, napakalaking tulong na sa akin yung kasi mayroon akong diferensya sa mata, katarata. Sabi ng doktor noon, parang uoperahan niya. Hindi ko pinaopera kasi baka may infection pa eh. Mabuti na lang may isolation na galing sa Doc Alternatibo. Okay, sir. At yun ang ginagamit ko ngayon. Okay, sir. At saka itong fulvic mineral, napakaganda yung fulvic mineral lalo na pag may asthma ka at saka yung may sa sipon lang, maganda ipatak sa ilong, lumalabas yung plema. At saka yung kape nila, malaking tulong din sa akin dahil sa medyo constipated po ako, medyo namimintin ko yung pagdumi ko dahil sa Big Stem Coffee ng Doc Alternatibo, katapos sinahaluan ko ng B-complex powder. Kaya maraming salamat sa Doc Alternatibo. Sana magpatuloy pa sila magserbisyo sa mga taong mahihirap na katulad namin. Okay, sir. Maraming salamat. Ano po ang inyong pangalan, sir, edad at kung saan po kayo nakatira? Ako po si Mr. Rodrigo Cruz Jonggon na nakatira po ako dito sa may Season Pangasinan. Yan ang prueba na matuto kayo sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin, at hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs. Kaya puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan. Kung hindi pa member, magpa-member sa halagang 1,350 pesos. Member na po kayo. Bibigyan ka ng free product kit na hindi bababa sa 2,000 pesos ang halaga niyan, pero bibigay sa iyo libre at ipapaliwanag kung paano gamitin at ano mga health benefits niyan. Then maka-avail na agad sa mga pa-promo buy one take one, lalo ng buy one take two promo ngayon. Ang Doc Alternatibo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office, sa Legazpi City Branch, Second Floor, Pexa Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo, sa Nabua Branch, Number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School, sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternatibo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman, lalo na ang tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV na napaka-importanting masundan
ng mga nag-maintenance medication ng synthetic drugs upang ito ay mahinto na safe at gagabayan kayo kung paano na alagaan ang malusog na pangangatawan para hindi pabalik-balik ang sakit. Mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal at natural healing seminar kasabay ang one-on-one check-up and counseling dyan sa branch. At ngayong araw ang schedule ng seminar, ako po inyo makakasama dyan sa Puerto Princesa City, Palawan branch. Nakaschedule din sa Ordaneta City, Pangasinan, Pagudpod sa Ilocos Norte branch, Lucena City sa Quezon, Nabua sa Camarines-Sur, Katbalugan sa Samara, San Jose Antique branch, Sogod Leyte branch, Ubay Bohol, San Francisco Agusan del Sur, Cagayan de Oro City, Dipolog City sa Zamboanga del Norte, Libak sa Sultan Kudarata, Kabakan sa North Cotabato, Torel Davao City branch at Tagum City sa Davao del Norte. Bukas naman Linggo, January 29, nakaschedule ang seminar dyan sa Kidapawan City branch sa North Cotabato. Then January 30 sa Lunes, nakaschedule ang seminar dyan sa Nara, Palawan branch, Enfanta sa Quezon, Lopez, Quezon Province, Sorsogon City branch Albaya, Dolores sa Eastern Samara, Tagbilaran City, Bohol branch, Hingog City sa Misamis Oriental, Valencia City, Bukidnon, Sindangan sa Zamboanga del Norte at Surala, South Cotabato branch. Sa Martes, January 31, ang seminar schedule naman ay nasa Brooks Point, Palawan, Tarlac City branch, Sanchez Mera sa Cagayan, Katanawan sa Quezon Province, Legazpi City sa Albaya, San Siangco, Cebu City branch, Carigara Leyte branch, Bayugan City, Maramag sa Bukidnon, Liloy sa Zamboanga del Norte, Polomolok South Cotabato branch at Mati City, Davao Oriental branch. Daluhan ang herbal at natural healing seminar dyan sa branch upang maintindihan po ninyo ang mga napakinggan dito sa palatuntunan at personal nyong makahalubilo, makausap yung mga nagtestimony dito sa radyo na nakaangkin ng kagalingan. After ng seminar, meron tayong one-on-one check-up and counseling. Pa-register in advance para libre na sa seminar registration fee na 500 pesos. Dahil yung unang 20 na magpa-register in advance, libre na sa seminar registration na 500 pesos. At yung unang 20 na makarating during seminar day, libreng inom din ng mixed in herbal coffee. At magdala ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Mineral. Ito yung pagkakataon ninyo na matuto sa herbal at natural healing dahil ang gusto namin kayo ang matuto kung ano yung kaalaman na meron sa amin dito sa Doc Alternativo, gusto naming ibahagi po sa inyo. At kasabay dyan ang maraming buy one take one, lalo na ang buy one take two promo. Malaking discount din ang maangkin ninyo sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV na siyang daan tungo sa kagalingan. At dagdag na patunay na nakaangkin ng kagalingan, hindi na nag-maintenance medication na synthetic drugs, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternativo. Sa ngayon po, tuloy pa rin po ang aking pagbili ng produkto ng Alternativo at patuloy po itong matrangkil sa akin. Tuloy-tuloy po rin po ang aking paggamit ng mga produkto nila dahil po ako'y nagkakaroon ng ganda at maayos na pakiramdam. Simula po nung kalimutan ito, halos taon na rin po akong nagamit ito sa kasalukuyan. Ngayon pa vitamin C, tuloy-tuloy po ang aking paggamit ng mga produkto ito. Salamat sa paggamit ito sa tulong ng Doc Alternativo na patuloy kong sinusubaybayan ko ito hanggang sa kasalukuyan. Kung ikukumpara po natin noon, ano po ang pinag-iba ng inyong pangangatawan po ngayon? Sa ngayon po, noon ako hindi pa gumagamit ito. Ako'y hirap huminga at lagi akong makapal ang bataw at mainitin ang ulo. Ay simula po nung gumamit ako nito at magpa-cleansing ako
at magpa-vitamin C at tuloy pa rin ang aking paggamit nito at yung pinagbabawal dapat kainin na pumasok sa katawan ang siya orin sinusunod dahil na napapag-aral at binibigay nila sa kanilang seminar. Ano po ang inyong pangalan, edad at taga saan Ako po? ay si Anastasio Guerra, taga Ibahan, Batangas. Salamat po. Yan ang buhay na patunay ng kagalingan. From Batangas, talaga nakapagsabi na naging malakas ng pangangatawan, hindi na masakitin. Kumpara noon na laging makapal yung pakiramdam niya doon sa batok niya, na masakit ang ulo, mainitin ang ulo, hinihingal. Pero matapos niyang sinundan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV dito sa Doc Alternativo, lahat ng iniinda ay nasolusyonan, nawala na. Ngayon, kung ano yung tinuturo natin dito sa Doc Alternativo ay talagang sinundan at napanatili ang malakas, malusog na pangangatawan, walang maintenance medication na synthetic drugs. Kaya sundan po ninyo, kapanalig, puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch. Mas mabuting daluhan na ang nakaschedule na herbal at natural healing seminar upang mabuksan ang puso't isipan sa kagalingan na inyong napakinggan. Dito, after na gumaling kayo, ay gagabayan kung ano yung mga dapat gawin, inumin, kainin na makatulong para mapanatili ang malusog na pangangatawan. Kaya kung kape ang pag-uusapan, meron tayong corn coffee at mixed in herbal coffee na pwede nyong paghaluin, itimpla yan, inumin, kasabay ang pagkain ng prutas para hindi ka na constipated. Wala na yung insomnia. Hindi mo na problema ang paghilab ng sikmura o hapdi ng sikmura, at nakakatulong pa sa mga mataas ang blood sugar, kolesterol, kaya ugaliin na uminom ng corn coffee. Pwede nyong ihalo ang mixed in herbal coffee. Gawin nyo to umaga, tanghali, hapon para habang nagkakape, healthy. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ako si Mrs. Patria Carbonel. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Bacnau, Tanlaw nyo. Oh, okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternativo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonel. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Bacnau, Tanlaw nyo. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office, sa Legazpi City Branch, Second Floor, Pexa Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo, sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School, sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Doc Alternativo Newscast. Tuloy-tuloy ang paggabay sa inyo dito sa Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas, mga paraan kung paano solusyonan ang iniindang karamdaman. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas mula sa founder at inventor na si Doc Ed Dilibo. Doc Ed, pinakaunang tanong dito sa hotline, ito common question at marami talaga nagtatanong tungkol sa mixed in herbal coffee. Pwede ba inumin ng may diabetes? Opo, hindi po kasi yan imbalanced sugar. That's very balanced. So it's really good for diabetic people. Ito po ang tatandaan ninyo, no? Energy level ang basihan. Hindi po yung sugar level na nakikita ng glucometer. Ang asukal kasi ay may mga classifications like kung galing sa prutas, fructose po. Kung complex sugar, glucose po. Or lactose po kung nandun sa milk. So ang glucometer ay tester ng glucose. So kapag kayo po uminom ng
mixed 10, ito po'y galing sa cocoa sugar, muscovado sugar na galing po sa tanim. So mahalaga po na alam ninyo na ang energy level ay normal. Wala pong problema kayo kahit ang sugar level ay mababa o mataas. Kasi po, ang normal na asukal ay hindi po nangangailangan ng hormones ng insulin para mai-convert ito ng energy sa katawan. Meaning the body can utilize the simple sugar automatically into energy. So kahit mataas ang sugar level, pero malakas ang katawan, meaning ang asukal ay nagiging energy. Kaya po, hindi dapat mabahala sa inyong glucometer test. Ito naman yung isa, Doc Ed, tumataas po ang kolesterol ko at nagme-maintain na po ako magdalawang buwan. Ano po ang mabuti at mahinto ko po ba ito? Ang bad cholesterol o kahit good cholesterol, ito po ay malimit na misconception ng napakarami na sakit. Actually, hindi po ito ang sakit, mga kapanaling. Ito po talaga ay depensa ng katawan. Ngunit dahil po meron po tayong kakulangan ng nutrients, ang kolesterol ay siyang pangbalanse. Halimbawa, kung nagkulang po kayo ng vitamin C, automatically magkakaroon po kayo ng fissure o sugat doon mismo sa aorta ng puso. Damodo, mamamatay po tayo kung walang pantapal. Kasi masusugatan po tayo. Ito po kasi ang epekto ng scurvy, ang sugat. So, kailangan po merong pangtapal para hindi po tayo mamamatay sa internal bleeding. So, ano ang kailangan? Kailangan po natin ang cholesterol ng katawan, pangtapal sa sugat. So, ibig sabihin, kahit umiinom po kayo ng anti-cholesterol drugs, ang ating katawan ay hindi po nagagamot sapagkat hindi po talaga gamot ang anti-cholesterol. Pang-maintain po ito ng cholesterol level sa inyong katawan. At habang umiinom kayo ng cholesterol drugs, yung mga chemical ay nagdadala rin ito ng kasiraan sa kidneys at atay dahil ang cholesterol po ay produkto ng atay at in combination ng kidneys. So hindi po talaga tama ang maintenance ng cholesterol ng ating katawan. Remember, your liver is the responsible for cholesterol production. Ang kailangan po natin para magnormal po ito, huwag kumain, uminom ng mga imbalanced foods and drinks at mga pagkaing may mga chemicals tulad ng mga preservatives dahil ito po'y subok na nagpapabagsak ng balanse ng katawan. May nagtanong dito, Doc Ed, mag-5 taon na po na tinitiis ko ang pabalik-balik na arthritis. Ano po ba ang kailangang gawin at masolusyonan pa pa kaya ito? Ang pabalik-balik na arthritis, malimit ito'y hormonal imbalance galing sa tinatawag na poisoning or disturbances ng immune system. Kaya mayroong inflammatory diseases sa tuhod, sa mga joints. At malimit ito ang dahilan bakit pabalik-balik. No? Like for example, you are intoxicated with a lot of chemicals na nakain mo, na inom mo noon, nag-inom ka pa ng mga anti-acids, mga drugs, pang-maintain na high blood diabetes. They are contributory factors sa pagkasira ng immune system. Kaya may tinatawag kang immune system disease, yung rheumatoid arthritis. Kung ito ay osteoporosis or osteoarthritis dahil umiinom ka ng milk, then you can reprogram yourself. Yung gatas kasing powder na may asukal, peligro talaga yun. Delikado yun. Kahit sa inyo pa, more than 5 years nang nag-inom nitong mga gatas na ganito, babagsak yung buto ninyo. At yan po ang dahilan kung bakit marami po sa atin na hindi talaga gumaling. And my challenge to you is this: why don't you reprogram your life? No, baguhin natin. No, subukan mo ang natural. Natural naman tayong ginawa ng Diyos, di ba? Ang material natin, lupa, tubig, ginawa niya, kawangis niya, masterpiece niya tayo. At ang kagandahan rito, talagang ginawa niya tayo sa kanyang kamay in 1 day. Sa 5 days, naunang ginawa ang kailangan natin. So, ibig sabihin talagang masterpiece tayo, pinaghandaan bago tayo ginawa. So, we have to understand that we came from nature and we must submit ourselves to nature. At ang creator natin ang dapat paniwalaan kasi yung creator of drugs. Therefore, we have to really experience the transformation using the natural methods. At seryoso po ito, no? Seryosong kagalingan pong target natin kasi pambihira itong kondisyon mo, kapanalig, kaibigan. Arthritis to, walang gamot to, kahit ano pang maintenance na inumin, walang gamot yan. Magtanong man kay kahit saan. Sasabihan sa iyo, hopeless to, walang gamot. Papayag ka bang maniwala sa paniniwalang di naman nakatulong sa iyo? Walang gamot? That's unfair to you. What if meron akong maibigay solusyon sa iyo? Ano ngayon ang sasabihin mo kapag may narinig kang gumaling din dito? Di ba? So you have to truly believe first
Kasi pag maniniwala ka talaga rito, gagaling ka talaga. That's our experience already. So kung hindi ka pa naniniwala, then you have to investigate. Marami tayong mga seminars, pwede niyong may tanong sa mga nakasubok na kung totoo hindi. You can do your part or share. Kasi may obligation din tayo sa ating buhay at sarili. Isang pagkakataon po ito na you can grab anytime. So kung ang Doc Alternatibo ay nagpapatuloy sa pagbibigay ng seryosong business for health, no? Hindi sa sakit. Ayan. Ito po ay seryosong business for health. Then, mag-isip kayo. Kung hindi po ito totoo, wala na. 1 year pa lang, 2 years pa lang, wala na. Pero, tingnan nyo. Bakit marami ang gumaling? Bakit marami nagpatunay? Kasi tunay, totoo. Hindi kasi ito katang-isip lang. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot na siyang ating sinundan para sa herbal at natural na lunas na ipinalaganap na advokasya sa bawat Doc Alternatibo branch sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang makausap personally, magabayan personally sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C IV tungo sa kagalingan. At dagdag pa na patunay na nakaangkin ng kagalingan, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Salamat sa Doc Alternatibo kay dito ako na umaling sa karamdaman. Congratulations, ma'am. Ilang taon na po kayong member, ma'am? 9 years. 9 years. Ma'am, paano po kayo natulungan ng Doc Alternatibo? Nagpa-check up ako, tapos ako ng cleansing, na kapag din ako ng infusion. Kung ikumpara ninyo, ma'am, na kayo po ay sumunod dito sa Doc Alternatibo kaysa noon, ano po ang pinagkaiba ng pangangatawan ninyo? Mula noon, hindi na ako na ospital. Dati, buwan-buwan na napupunta ako sa ospital, pero mula nung ako dito sa Doc Alternatibo na mga products, hindi na ako nakabisita ng ospital. Congratulations, ma'am. At sa huli po, ma'am, ano po ang inyong buong pangalan, edad, at taga saan po tayo, ma'am? Ako si Edna Vivero, taga Tanawan Lake. Ito ang buhay na patunay ng kagalingan dito sa Doc Alternatibo. Si Ma'am Bibiero mula dyan sa Leyte ay talagang sinabi niya na noon pabalik-balik lang ng ospital, halos kada buwan na ospital dahil sa diabetes, nanghina ang katawan kahit na nag-maintenance medication ng synthetic drugs. Pero simula nang dumating dito sa Doc Alternatibo, sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV. Ngayon, wala nang maintenance medication na synthetic drugs at sinundan yung mga itinuturo natin dito sa Doc Alternatibo program. Naging parte na ng kanyang lifestyle, araw-araw ginagawa. Hindi na nakabalik pa ng hospital dahil naalagaan ng malusog na pangangatawan. Kaya puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan din tungo sa kagalingan. Ang pagbabago na nawala lahat, I am totally healed. Makabulig, dako bulig ako pandawas. Ang tinin ang kagalingan sa sakit. Matuto sa tamang pag-alaga ng katawan para hindi masakitin. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar kasabay ang one-on-one check-up and counseling sa Doc Alternatibo branch. Ang first 20 na magpa-register in advance ay free sa registration na 500 pesos. At ang first 20 na unang makarating ay may libreng inom ng mixed and herbal coffee. Plus, maraming promo ng buy one take two at buy one take one sa lahat ng miyembro ng One ASAP. Ngayong January 28, Sabado, sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95, Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong January 30, Lunes, sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong January 31, Martes, sa Legazpi City. Matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo.
Magdala lang ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Minerals. Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar at one-on-one check-up and counseling para sa herbal at natural na lunas. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan ang schedule na herbal at natural healing seminar dyan sa branch kasabay ang one-on-one check-up and counseling upang makausap kayo personally, ma-check ang physical condition ninyo, dalhin lang ang medical records or any laboratory result para maturuan, magabayan tungo sa kagalingan. At mga members, samantalahin ang Buy One Take Two promo para sa inyo ngayong Members Day. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos. Sumainyo ang katotohanan. Maging hopeless pari ko, diabetes mo'y lalaho, komplikasyon ay maiwasan. Sundin mo lang ang paraan, ang oranas may hangganan, kahit kanser malunasan. Nagpapatuloy po tayo dito sa ating programang Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine. Samantala, batiin muna natin ang ating mga member na patuloy na sumusuporta sa mga produkto at advokasya ng Doc Alternativo dito sa Legazpi Branch kay Ma'am Gina Acelo, kay Sir Warren Sambahon, kay Sir Rolando Bermundo, kay Ma'am Iluminada Panong, kay Ma'am Lera Peñaflor at kay Ma'am Edna Rillera. Samantalang sa bahagi naman po ng Sorsogon City sa ating Sorsogon branch, ay nandiyan batiin din po natin si Ma'am Adelinda Diluz ng Hupi Gubat Sorsogon, kay Ma'am Abi Maria Villa ng Bolan Sorsogon, kay Leonora Equesa ng Rizal Gubat Sorsogon, kay Ma'am Celia Lazarte ng Magallanes Sorsogon, kay Ma'am Nichelle Banyares ng Bulan Sorsogon at kay Sir Roberto Dawal ng Castilla Sorsogon. Yan po yung ating mga member ng Doc Alternativo Legazpi Branch at Sorsogon Branch na patuloy na sumusuporta sa mga advokasya at produktong epektibo ng Doc Alternativo. Samantala, ito mga ka-Doc Alternativo, mayroon na po tayong schedule ng ating gagawing grand seminar or monthly seminar ng Doc Alternativo sa bawat area dito sa Bicol Region. Bayanan lamang po yung schedule ng ating seminar na gagawin dito sa Legazpi Branch ngayong buwan ng January. And sa mga taga Sorsogon naman, antabayanan din po ninyo yung ating announcement para sa inyo pong schedule. Samantala, nandito naman ang schedule ng monthly seminar dito sa gawing Camarines Sur sa January 21. Mayroon po tayong schedule ng Natural Healing Seminar sa Naga City Branch. Tayo po ay matatagpuan dyan sa J.A. Abucar Building along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City. At hanapin po si Ma'am Maricel Brunyola. Para ho doon sa mga naka-schedule na branch natin, ito pa po, January 23, tayo naman po ay naandyan sa Dait, Camarines Norte. Ang ating pong branch just Dait, Camarines Norte. Tayo po ay matatagpuan sa Moreno Street, Barangay 4, Purukuan, Dait, Camarines Norte. Katabi lamang po natin ang Alpha Hardware and malapit po tayo sa near Old BDO and Elevated Plaza. Sa atin pong gagawing monthly seminar, doon sa unang 20 na makapagpa-registered in advance ay free po kayo sa ating registration na 200 pesos. Ulitin po natin, sa unang 20 na makapagpa-registered in advance, free po ang inyong registration fee na 200 pesos. Pero kung halimbawa po umabot na ng 21, pataas ang dadalo ng seminar, kailangan nyo na pong magbayad ng 200 pesos na registration fee. Kaya
doon sa mga interesado, may mga sakit sa ngayon at gusto ninyong malunasan, gusto ninyong malaman ang mga pagtuturong ginagawa ng Doc Alternatibo, pinakamainam po na magtungo na kayo sa ating branch na malapit sa inyong lugar upang sa ganon ay makapagpa-registered in advance. Ibig sabihin no, kung halimbawa ang schedule ay 25, dapat before January 25 ay nakapagpa-registered o nakapagtungo na kayo sa branch para magpa-registered. Sa atin naman pong Natural Healing Seminar, wala po kayong ibang dapat dalahin, kundi magdala po ng 1 litrong tubig para sa ating libreng patak ng fulvic minerals. Ganon din po, siyempre yung inyong sarili. So, doon sa mga nagkapagpa-registered in advance na first 20, ayan, free ang inyong registration na 200 plus, ayan, mayroon pa tayong libreng Mixed 10 herbal coffee. Ibig sabihin, makakahigop po kayo ng ating natural na kape during Natural Healing Seminar. So habang nakikinig kayo, naandyan isi-serve ng ating mga branch manager, ng ating branch staff, ang ating mainit na Mixed 10 herbal coffee. Ito yung kape na natural na nakakatulong upang sa ganun ay mabalanse yung ating sugar, mabalanse yung ating high blood pressure, and then malunasan yung ating constipation and matulungan tayo na makatulog ng maayos. So para po doon sa ngayon pa lamang na nakakapakinig nitong ating programa, sa kakabukas pa lang nitong ating programa or kakapakinig nyo pa lang, ito po yung ating mga address na malapit sa inyong lugar. Tayo po dito sa Legazpi Branch, tayo po ngayon ay matatagpuan dyan sa Pexon Building, Zone 19, Barangay Cabangon, Legazpi City. Nasa second floor po tayo. Ulitin po natin ang address ng Legazpi Branch, Pexon Building, Zone 19, Barangay Cabangon, Legazpi City. Pwede na ho kayong magpa-registered in advance simula sa araw na ito or sa araw ng bukas hanggang bago sumapit yung ating itatalang araw ng ating gaganaping Natural Healing Seminar dito sa Legazpi Branch. At sa mga taga Sorsogon naman po, kalapit bayan, kalapit probinsya ng Sorsogon area at napapakinggan itong ating programa, kung kayo naman ho ay malapit dyan sa area na yan, pwede kayong magtungo. Ito ho yung address ng Sorsogon branch natin. Tayo po ay nasa Rizal Street, Barangay Piyut West District, Sorsogon City. Nasa harap po tayo ng Emiliano College. So dyan din po sa Sorsogon branch, wala pa rin pong date kung kailan po ang schedule ng ating Natural Healing Seminar. Pero pwede na rin po kayong magpa-registered in advance para ho maging free ang inyong 200 pesos na dapat ay registration fee. Ulitin po natin, sa unang 20 katao na magpapa-registered in advance sa ating branch, kayo po ay free. Ibig sabihin, hindi kayo magbabayad ng 200 pesos. But, kung mabot na kayo sa bilang na 21 pataas, so, kailangan nyo na po magbayad ng 200 pesos. So, mayroon na pong na-send sa atin na para sa ating mga seminar. So, kailangan nyo lang po, pwede kayong magdala ng inyong mga ballpen o sulatan para ma-take note po ninyo yung ating mga tatalakayin during Natural Healing Seminar. Ito pong pagtuturo na ito ay i-apply or pwede ninyong i-apply sa inyong tahanan, sa inyong sarili, at syempre sa inyong mga mahal sa buhay. Kung kayo ay may mga karamdaman sa ngayon, syempre, kailangan nating malunasan agaran. Huwag na ho nating aantayin na maging malubha pa yan o malala bago ho tayo kumilos. Tulad ng lagi nating sinasabi, prevention is better than cure. Mga nag-text nga pala doon sa ating hotline number last program natin. Sa mga hindi pa nakakalam, ito po yung ating hotline number. 0932-146-1499. So ulitin po natin. 0932-146-1499. Yan po yung ating hotline number na pwede niyong tawagan kung kayo po ay mga concern patungkol sa inyong kalusugan o sa inyong mga nararamdaman at paano natin magagawa ng solusyon gamit ang formula ng Doc Alternatibo sa loob ng napakahabang panahon at napatunayan
base doon sa mga testimonya mismo ng mga gumamit na sila ay gumaling ginamit yung formula na ito, yung ating cleansing program na 7 days cleansing program, then yung ating natural vitamin C IV infusion. So ulitin lang po natin yung ating mga schedule ng ating mga seminar dito sa Bicol area. Sa January 21, tayo po ay naandyan sa Naga City. Naandyan po tayo sa J.A. Abucar Building along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City. At sa January 23, tayo naman po ay naandyan sa Dait, Camarines Norte. Ang atin pong address ay nasa Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte. Nasa gilid lang po tayo ng Alpha Hardware and near Old BDO Branch and Elevated Plaza. Man po dito sa mga taga Legazpi and Sorsogon Branch, Nabua Branch. Ang tabayanan po natin yung schedule ng ating gaganaping Natural Healing Seminar sa mga branches na ito. Samantala, naandito po ang address na pwede niyong puntahan. Dito po sa Legazpi Branch, tayo po ay naandyan sa Pixon Building, Zone 19, Barangay Cabangon, Legazpi City, at hanapin lamang po ang ating branch manager na si Doc Benilda Bacani upang makapagpa-registered kayo in advance. Dito naman po sa bahagi ng Sorsogon City, naandyan po tayo ang ating branch. Naandyan po tayo sa Rizal Street, Barangay Piot West District, Sorsogon City. Nasa harap po naman tayo ng Emiliano College at hanapin po ang ating branch staff na si Ma'am Mayumi Belo. Antabayanan din po natin ang schedule ng ating gagawing Natural Healing Seminar sa Nabua Camarines Sur Branch. Po ay matatagpuan sa number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua Camarines Sur. Nasa gilid naman po tayo ng Nabua Central Pilot School. O kaya mag-text sa ating hotline number na 0932-146-1499. Antabayanan po ang ating mga naka-schedule na mga Natural Healing Seminar sa mga branches na malapit sa inyong lugar. At muli po nating pinasasalamatan ang ating mga miyembro na patuloy na sumusuporta at gumagamit at patuloy na gumagaling sa mga produktong epektibo ng Doc Alternatibo. So bago tayo pansamantalang mamaalam sa ating programa, ay ulitin lang po natin na ang mga seminar na ito ay pagtuturo upang ating mapanumbalik ang ating malusog na pangangatawan, at kung tayo po ay may karamdaman sa ngayon, ito po ay ating masolusyonan. Sa pangalan po ng ating nakasama sa unang bahagi, ang ating National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos, ganoon din po ang ating inventor, Doc Edgar Losada Dilibo. Ako naman po ang inyong lingkod, Doc Joey Perlas. Kita-kits po sa ating mga seminar na sa inyong branch na malapit sa inyo. Maraming salamat at sumainyo ang katotohanan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang